Okay, first we'll have the definition of a limit of a function. So we have this abbreviation. So this is read as the limit of the function of x as x approaches c is equal to L. So we're given the function nga fx of a single variable x. And then kini nga x mo approach niya siya og value nga c. And then as this x approaches c, atong pangitao ng yang value sa L, which is the limit. Okay, let's have some examples. Okay, for our first example, we'll find the limit of the function 1 plus 3x as x approaches 2. And then for our first solution, we'll have the solution using a table of values. So unsa man ning table of values? Magamata og table nga ang values ni approach og 2. Okay. So magamata og table nga ang x nato approaching sa 2, either less than or greater than 2. So kani atong table karon nga gigama, so gikan sa 1 padulong sa 2. So if you will notice, ang atong values x ga-increase to gikan sa 1 padulong sa 1.4, 1.7, 1.9 and so on, 1.99. So ga-approach siya og 2 because our x is approaching 2. So if you will notice, kaning atong values of x nato is kapadulong po siya approaching sa 2. So gikan sa less than 2 o diri po sa other side greater than 2 padulong po og 2. So kita ray mo pili ini nga values. So values nga less than 2 nagpadulong sa 2, and then more than 2, so gikan sa 3 padulong po siya sa 2. Okay. So we have atong i-rewrite ang atong function. We have function of x is equal to 1 plus 3x. Then atong i-substitute ang values nato sa x. So sugod ta sa 1. So at x equals 1, we have 1 plus 3 times 1. So we have 1 plus 3 times 1 is 3 equals 4. So at x equals 1, atong value nato sa atong function or sa atong y is equal to 4. So ato ni siyang i-fill up diri sa atong table. So this is 4. And then for the rest of the values sa x, ako nang gi-input ang ato ang corresponding values. So kung imo ni siyang i-solve, for example sa second column na to, kung at x equals 1.4, may mo na siyang 1 plus 3 times 1.4 equal siya og 5.2. So kaning 5.2 mauna ni siya. And using the same function, ato ni siyang makomplete. So if you will notice, ang atong value sa x is approaching 2. So gapadilong ni siya og 2. Then diri pud sa 3, more than 2, nagpadulong po siya og 2. So observe ang atong values nato sa atong function of x. So gikan sa 4 padulong sa abot sa 1.9, so 6.997, so nagkaduol siya sa 7. The same po diri sa pikas nga side. When x equals 3 equals 10, and then sa nagkadagamay po siya 2.005, which is duol sa 2
ang atong value sa fx has the limit 7. So ang atong answer using table of values, ang atong limit sa 1 plus 3x as x approaches to, this is equal to 7. Okay, we have the same problem, and then we will solve it using graphical solution. So ato siyang i-plot. So kaning function 1 plus 3x, kung ato na siyang i-plot, mo ni siya nga line, straight line. So gyud sa man nato ni pagkabalo nga mo ni siya nga line. So ako nang gi-assume ha nga sa inyong junior high school, antigo mo plot og straight line. So kanang atong function of x equals 1 plus 3x. So pwede na ito na siyang i-rewrite nga y equals 1 plus 3x. Kung ato na siyang i-arrange, mahimon siyang y equals 3x plus 1. So y equals 3x plus 1. So kuha na siya points. Okay. So kaning y equals 3x plus 1. This is line y equals mx plus b. So it is in the form of point slope intercept form. So atong slope ini is m, and then ang b nato mo atong y intercept. So atong m ini is equal to 3 or 3 over 1. So 3 ang atong rise. Dayon, this is our run. So if you will recall sa inyong sa inyong junior high school, plotting straight lines, so natay run nga 1. Then atong rise nato is 1, 2, 3. And then ang atong b, so unsa man ning b? Muni siyang 1. So b is our intercept, y-intercept. So kani muni itong along the y-axis, kaning atong line intercepts the y-axis at y equals 1. So muni siya nga line y equals 1 plus 3x. So nasa y-intercept mo 1, and then slope nga 3 or 3 over 1. So ato siyang i-plot, mo ni siya nga line. Kani nga function, ug ato ni siyang i-plot nato, mo ni siya nga line. And then by inspection, as x approaches to, so kung sa along x-axis, as x approaches to, ang atong y is tara. So as x approaches to, ang limit sa y is 7. So ang limit for this function, for this line 1 plus 3x as x approaches to is equal to 7. So pareho po no sa atong kanina sa ato ang using a table. We found out nga ang iyang limit is 7. Our third solution is algebraic solution. So you have the same problem, ato siyang isolve by algebra. So by algebra, so mas simple rin siya.
So kaning value nga gi-approach sa x ato ra siyang substitute diri sa x. So mahimo ni siyang 1 plus 3 times 2. So 1 plus 3 times 2 is 6. Then 1 plus 6 is equal to 7. So again, for the three methods, we arrive at the answer na 7. So the limit of this function as it approaches to is 7.